Pagtuturuan po namin kayo, nakin kayo sa kantang Make It With You by Breed, na pinasikat ng Breed sa bandang Breed. So, first chord natin ay A major 7 at F sharp minor 11 and A over B and G sharp minor and then C sharp. Yun guys, ganito lang siya guys. So, C sharp. So, sa intro tayo, sa intro. Ganito siya. Ganito sa intro. Pareho lang guys, sa verse at intro pareho lang. Have you ever tried for the other side? Yun. Tsaka sa refrain, gamit tayo ng E, tsaka A major 7, F sharp minor 11. Yan. Yan siya. Ang refrain. Ito sa version tayo. G sharp minor, tsaka C sharp, and A over B. I wanna make it with you.